Ladies, naniniwala ba kayo sa lahat ng sinasabi ng lalaki? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Mga malulupit na pambobola ng lalaki sa inyo. Ito yung mga pananalita na may halong kasinungalingan. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, without further ado, So, eto ating alamin ang mga pananalita na yan, mga pambobola na yan. Number one, eto, yung mahal na mahal kita. <gasps> Hala, totoo ba? Oo, alam mo, yung mga pananalitang yan, yung pagsasabi na I love you, na mahal kita. Yung salitang yan, talagang napakasarap pakinggan yan. Madalas, totoo. Pero, madalas din ay kasinungalingan or pambobola lamang. Okay? Alam mo, kapag ang lalaki ay talagang merong gusto sa iyo, may intensyon na iba sa iyo, sasabihan ka ng mga matatamis na pananalita at isa rin dyan, yung talagang pinaka-ultimate na dapat sasabihin, yung mahal kita. At karamihan ay dyan bumibigay kapag sinabihan ng mahal kita. At isa rin yan sa pinakamadalas sabihin ng mga lalaking bolero, okay? Ang mga lalaking ito, ito yung mga typical na mga babaero. Sasabihin nila ang mga yan para mapulog ang loob mo sa kanila at makuha nila yung gusto nila at yon ay ang sarili mo, okay? Pero aside from that, hindi naman pala totoo na mahal ka niyan. So isa yan sa pinaka-overused na pambobola ng mga kalalakihan. Number one, Number two, ito yung ang ganda mo. Oh, alam mo, isa rin yan sa mga pambobola na madalas sinasabi ng mga kalalakihan. Sasabihin nila yung mga magagandang katangian mo tulad ng kagandahan mo, ikaw ang pinakamaganda, ang sexy mo. Lahat-lahat ng mga pananalita na alam niya na ikaw ay mahuhulog sa kanyang bitag, ayan ang kanyang bibitawan para lang uh, makuha niya ang mga ninanais sa iyo okay Siyempre, sino ba namang babae ang hindi matutuwa kapag sinabihan siya na maganda di ba lahat naman oh. at madalas naniniwala ang mga kababaihan sa mga ganyan okay madaling bulahin ang mga kababaihan yan yata ang isa sa mga weakness ng mga babae kapag uh, madalas pa nga kahit alam nila na sila ay binubola, naniniwala pa rin sila di ba kasi ang sarap nga naman makarinig ng mga pananalita na puro papuri sa iyo, di ba? So, ayan po ang number two. Number three. Opo, bagay sa'yo. Woo! Ano nga ba ito? Ito yung mga madalas na sinasabi ng lalaki. Kapag yan ay naiinis na, naiinip na dahil ang tagal-tagal mo. Okay? Kaya sasabihin na lang, oo, bagay mo. Kahit sa loob-loob ay ang sagwa, hindi naman bagay, di ba? Pero para lang matapos yung mga pinaggagawa mo, sasabihin na lang niya na bagay na bagay mo. Ang ganda-ganda ka sa mga isinusuot mo na yan, di ba? Mga ganyan, madalas ay hindi naman pala totoo, kundi mga pambobolalaang para ikaw na ay uh, matapos dyan sa mga pinaggagawa mo, okay? Alam nyo ang mga lalaki, mabilis mainip yan, lalong-lalo na kapag masyado mo silang pinaghihintay ng matagal, okay? sasang-ayon lang siya para okay na matapos na. Okay? Hindi talaga totoo na bagay mo. O, di ba? O minsan talagang sinasabi niya na oo, bagay mo para lang hindi sasama ang loob mo. It doesn't mean to say na hindi ka mahal. Mahal ka niyan. Yun nga lang eh masyadong ang tagal kasi ng mga proseso ng mga masyado kang maraming orasyon sa mga pinaggagawa mo. Number three, number four, eto yung ang sarap ng luto mo. Wow. Oo, isa rin yan sa mga madalas ayaw nilang aminin na hindi masarap para hindi ka magalit or para hindi sasama ang iyong loob, di ba? Siyempre, pinagluto mo na nga, pinaghanda mo ng pagkain, tapos hindi niya pala gusto, di ba? Eh siyempre, yung lalaki, para iwas sa gulo or iwas away, e eh, di sasabihin niya, ang sarap ng iloto mo, gustong gusto ko ito, paborito ko talaga, alam na alam mo talaga yung mga gusto ko. <laughs> Ganon. Ganon yung ibang mga kalalakihan. Ayaw nilang masaktan yung kanilang partner, kaya minsan nagpapalusot na lang sila sa kanilang mga pambobola. At isa dyan yung sinasabi na, masarap ang luto mo, ang galing mong magluto, promise. Kahit hindi naman. O, oh, ba diba? So, isa yan sa mga pambobola ng mga lalaki. Number four. Number six. Ito yung sasabihin sa'yo na gusto niya yung ibinigay mo or yung regalo mo. Oo. Minsan, gusto talaga. Pero minsan din, ay, ayaw talaga. Binigyan mo na siya ng regalo, di ba? Para sana matuwa siya, sinurprise mo siya kasi mahal mo siya. Tapos yun pala, sa loob-loob niya, ay, ano ba to? Hindi ko gusto yung mga ganito. Ganon pala. Pero, syempre, ayaw naman niyang uh, masaktan ka. So, magpukunwari siya na, Uy, ang ganda naman nito. Ito yung mga gusto ko eh. Paborito ko to. Di ba Mga ganong pambobola kahit naman pala ay hindi niya gusto yung ibinigay mo, okay? So, siguro mapapansin mo na lang yan kapag hindi niya ginagamit or hindi naman niya isinusuot <laughs> kasi ayaw niya talaga, okay? So, isa yan yung mga pambobola na yan para lang, syempre, ayaw niya na ma-disappoint ka na syempre, minigyan mo na nga ng regalo, eh, choosy pa siya, di ba? Ganun yon So, para lang maging maayos, eh, sasang-ayon na lang siya. Oo na lang siya ng oo. Number six, Number seven, oo, oh, ang galing mong kumanta. Mm -mm. <laughs> Ganon talaga. Siyempre, pag sinabi mo na hindi magaling, baka yari ka, di ba? Hindi ka na niyang papansinin. Oh. So, dapat kapag kumakanta, ka, yung partner mo, yung karelasyon mong babae, aba, ipakita mo na supportado mo pa rin siya. Kahit naman hindi mo nagugustuhan yung naririnig mo, ay sige pa rin, mag-cheer ka para sa kanya, okay? Ipakita mo na ang galing niya. Palakpak ka pa rin, di ba? Uh, oh, pakita mo, ngiting aso na huwag mo masyadong ipahalata na yun pala ay uh, masama na yung pandinig mo sa mga naririnig mo, o oh, di ba? Oh, huwag kang masyadong halata, okay? Basta, pag kumakanta na siya, purihin mo, okay? Pumalakpak ka, ganon. Ganyan ang mga ginagawa ng mga kalalakihan na uri ng mga pambobola. Ayaw naman nila na yung kanilang sinisinta or karelasyon ay syempre, kapag sinabihan mo na puro ka naman out of tune or silang wala ka sa tono nako kapag sinabi mo yon nako sigurado yung sisimangot na yan hanggang sa kayo ay aalis diyan hanggang sa maghapon magdamag na yan na nakasimangot sa iyo promise kaya yung mga lalaki play safe din kami play safe sila okay number seven. number five. oo malapit na ako mm. Kunwari, meron yung date o meron kayong pupuntahan tapos magkikita kayo, syempre nagset na kayo ng oras diyan, diyan sa meeting place niyo, di ba? So expected na nandoon kayo sa oras na itinakda. Pero Pilipino tayo eh. Maaring isa sa inyo ang nasanay sa Filipino time. Kaya minsan isa ang nahuhuli, yung isa naman ay on time, ganon. So kapag uh, inalam mo kung nasaan ka na, sasabihin niya eh malapit na ako konti na lang nandyan na ako. Pero ang katotohanan niyan ay andun pa lang siya sa kanilang bahay or baka kagigising pa lang yan, di ba? So marami pa siyang gagawin. Huwag kang mag-alala. Mabilis naman kumilos ang mga kalalakihan. Okay? Pero late pa rin siya, di ba? Yung sinasabi niya, malapit na siya. Nako, hindi yun totoo, okay? Sasabihin na traffic siya. Nako, wala yun. Ano lang yun? Palsut lang yun. So ayan po, ang number five. So, ayan po, ang ilang mga pambobolang malupit ng mga kalalakihan. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.